Boss Jake nga pala ng Jake Speed Racing Pipe Pinas. Ayun mga boss, gumawa tayo ng pipe para kay Sir Wendell Ramos. Isa pa siyang YouTuber, ang pangalan ng YouTube channel niya ay Mio Dio. Ayun. Binigyan natin siya ng pipe mga boss kasi dahil sa pagbigay niya ng magandang review dun sa binili niyang pipe sa akin na Mio Sporty. Tapos ginawa niya ng content, nagustuhan ko po yung review, kaya naisipan ko po na bigyan siya ng sponsor pipe, yung bagong PH Warrior natin. PH Warrior pipe mga boss. Kaya bago natin ipadala sa kanya mga boss, testing muna natin kabit sa Mio, tignan natin kung mag-fit. Tara mga boss, kabit natin. 2,000 years later. 6.5 hours later. Ayan na mga boss, yung ikakabit natin. Ayan. Kakabit muna natin dito sa Mio Sporty natin. Test fit natin, tsaka sound check para hindi tayo mapahiya kay boss. Ayan. Tara, kabit natin. Kabit muna natin mga boss. Test fit natin. Sound check tsaka test fit natin sa 59. Yan po yung ginagawa ng PH Warrior 5. And sa mga gusto pong mag-avail, PM nyo po ako sa Facebook. Pwede po yun isasabak sa show. Show type po siya. Yan, pwede siya sa show. Yung mga budget meal na gustong mag-pipe, yan, pwede yan mga boss. Simple lang. Simpleng-simple lang po. Mura na, may quality din naman yung gawin. Tingnan nyo po yung hinang. Ayan o. Yung hinang po namin. 304 made po yan. 304. PH Warrior 5. Ayan. Tetest fit natin sa Mio 59. Sound check din natin. Sound check. Ayan po yung fit niya mga boss. Ayan po yung fit niya. Ayan. Sponsor ko po yan kay kay Sir Mio Dio. Sponsor. Dahil sa magandang review niya dun sa una kong pipe na Jake Speed. Sakyan mo ta. Huwag mo springan mo baka tumalsik. Tingnan mo yung mga boss oh. Fit na fit siya oh. Tingnan mo yung angat. Ayan. Ayan oh.
mga boss ha. Tingnan nyo kung gaano ka-fit yung Mio natin na bagong gawa. Pwede din natin yung isadya mga boss. Request lang kayo kung gaano kataas yung high mount nya. At yun lang mga boss, maraming salamat. Please subscribe my channel and support natin mga boss. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po mga boss. Peace!